Yung gold dust, complete na ako. Steve, sino gusto? Sino gusto nito ng bracers mo? 42 yung defense niya. Sino gusto ng mining shovel ng kubol? Damage Wala na. naman, ayaw ko nga. Pares lang to. Pares lang to. Diba na tayo dito? Kaya ito, meron dito. May spot dito na yung dadaan. Ito. 64, nice. Sana lang. DPS ng sword is 7.1. Direction lang eh. Ay, complete na. Hindi, napunta na natin sa patayin. Oo, napunta na natin. Ano yun? Oo nga, no? Entrance lang. Oh. True. Isang oras. Sabi ni Ate Mira yung hi, kinakamusta ka? Oo. Di ba dati yung office mate mo yan? Ito, may Stonefield from dito. Sinangkots. Kinakamusta siya ni Miray. Tinatanong kasi kung pupunta daw tayo ng family day. Ano Ako nagsawa na kami dyan. Tapos kinikwento ko may sakit si Baby. Sila din daw, buong pamilya nila may sakit. Inabol ako ng kubol dito sa farm. Pero wala naman daw lang. Yuri. Kaya nag-aalangan din daw sila pumunta. Sabi niya gusto niya sana kita-kita lang sana tayo. Ako wala, hindi kami Hindi na kami Patibuhay. dyan Nagsawa na talaga kami Ayun. na. One hit. Shish. Ano itong scroll-ups? May chichika daw siya sa akin na may chichika. Alas 3 pa yung pasok. Sino gusto ng School of Spirit? Increases the target spirit by 3% or 30 minutes. Ayun Mas na, may 1 bilis second ang na cooldown oras, daw siya. ituklak na agad. Ano ba yun? Ang bilis, oh. Ayan. Trabaho na agad. Si Reggie. Sana mabilis din matapos yung shift.